sa mali. At saka huwag naman din mama. Kung naman din alapin mo mali. Anang alapin mamang kulit yan. Saan magkikita yan? Amin mo, kabayaran din tawang ko. Yang magustuhan di pagpadaman ni Mama. Ada kan yung gaya sa parang susurutan mo? Ayamanan. Kaya na, kita rin ka lalaki. Anong naman nakita ka kaya mo? Ipakita sa hindi na lalaki pag-iwan. Jadi gak di mapanawan ka asawa na. Yang maawatan mo ka sa tamo. Alawin, makasawa mo, pagkiliwala. Sa, yung pangatagradan sa katalaman mo, hindi na sa Mama. Ayakin, ayakin sakit na dosa pun palang mabuya ang laluluan singsingana mangluna abadiwara ay dalang Yeah.